morning. Welcome back again to my YouTube channel. Dito tayo. Adobo Nagluto tayo ng Pinoy, ano? guys! Ng Ayan. adobo yun. Kaso may nakialam mo, yun o. Hindi ko alam kung sino yun eh. Nakialam mo yung ano ko. Yung niluluto ko, hindi na masarap yun. At ano, may... Ano pa rito? Yung chichurong pampano to? Pampahaba ng buhay. Yan, chichurong bulaklak. Yan, tapos yan, no? Talong. Yan, nag-i-cooker tayo ngayon. Yan, no? Nag-cooker, yun. Tapos yan. May cook pa na tayo dito eh. Iyo, no? Oh. May cook na vlogger. Alright na, oh. May cook na vlogger. Oh. May baong pa si Janet, ha? Ha? Baong ba? Ano yun ba yan? Food trip na naman si Apong Marina dito. Sana all. Marami na weekend. Oh? Yan. Ikaw din ang puti Marina. Hindi mo plato talaga. Wow. Puti plato na lang. Sana all. Sinampalukan. Yan. Ito pampahaba ng buhay, oh. Pampahaba ng buhay. Chicharong bagoy. Yan. Yun. Ganyan. Ano na naman? Ayun, oh, yun, oh, yun. Ayun, nakikitingin din naman siya, oh. Sukan ka pa dyan dito na. Ha? Sukan? Ah, inubos ko na. Inubos siya sukal dito sa bago. Ano, bago? Kasi? Yun, iodized meron dyan eh. Yan. Yun. Oh, busy. Alright. Cook muna tayo ngayon. Yan, tingnan mo yung ano, suka. Okay na yan. Ah. Okay na dyan eh. Ito. Ito. Lagyan mo sa maliit lang yan. Oh, extra timpla. Ako dito, saging. Yeah. Magkabigyan pa natin. Ha? Kasi na kaya dyan? Ayos na yan. Ay. Yan.